What's up guys, Suway here. So sa video na ito, papalitan natin yung front windshield wiper blade ng Montero Sport. So makikita nyo sa video na to na maingay yung wiper blades at nagiiwan na ng sticks ng tubig. Kapag ganyan na po ang wiper blades nyo, palitin na po yan. So, ay papalit natin ay BOSCH Advantage, traditional wiper lang, DA22, 22 inches, tsaka DA18. Nahulog yung adapter. So yan, simulan na natin. So first step is taas muna natin of course yung wiper arm. Yan, para matanggal natin to. Okay, so para matanggal yung ating lumang wiper blade, ikot nyo lang po ng ganyan, then nilayan nyo papunta sa inyo o papunta dito. Ganyan. At make sure dito lang yung tanggal. Then, syempre, kunin natin yung bago nating wiper blade. So, yung pinakamahaba yung 22 inches is yung nasa driver side. Then, yung 16 inches is yung nasa passenger side. Alright. Yan. Yeah, brand new one. Then, kakabit na natin. Okay, so sa pagkakabit, make sure na yung pagkakabitan ng hook, etong may round edge, is nakatapat doon. Doon. So, ganyan dapat siya. Ito yung hook. Ganyan dapat. Alright. So, ikabit na natin. Make sure yung round edge nakatapat doon. Lulusot lang natin yung ganyan. Ikot natin yung adapter. Make sure ipasok natin yun sa hook. And make sure nakasagad. Ayan. Tapos. And syempre, huwag din natin kakalimutan yung nasa right side or sa passenger side. So yan guys, kakapalit lang natin ng wiper blades ng front windshield and saktong-sakto umuulan, itetest out natin kaagad yung bago nating wipers. So before, nagiiwan siya ng sticks ng tubig and napakaingay, yung parang tipong kumikis-kis siya dun sa windshield natin Ngayon, susubukan natin yung bago in 3, 2, 1. Nakita nyo, walang naiiwan na sticks ng tubig and ang tahimik. So yun guys, especially ngayong umuulan, crucial yung visibility natin kapag nagdadrive tayo. So kailangan make sure na nasa kondisyon yung inyong wiper blades. So guys, ganun kadali lang po magpalit ng front windshield wiper blades. And if gusto nyo pong bumili ng BOSCH Advantage na wiper blades para sa Montero Sport, may link po sa description sa baba. So click nyo lang po yon, then mag-order kayo doon to support my channel as well. So if gusto nyo rin po palitan yung sa likod nyo, yung rear wiper blade sa likod, may product link din po sa description sa baba. Meron din po nabibiling set, may link din po sa baba ulit. So guys, salamat po sa panonood and always stay safe. Until the next vid.